So yung gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng shell. Ito. So yung gagawin ko na to, series kung paano tayo gagawa ng sarili mong IEM or paano ka magre-reshell. So yung pag natutunan nyo to, parang halos kaparehas na din siya na kung paano gumawa ng CIEM. So yung gagawin muna natin yung shell. So gagawin ko siya by part kasi marami siyang step masyado, tsaka hindi siya kaya ng isang araw lang. So yun. Una, ginawa ko, kumuha ko ng IEM, kinopya ko lang siya. So ito yung pinakopyahan ko. Yan. Ano to? KZEDX. So yan, OEM. So yan. Kinopya ko lang siya. Ginawa kong MMCX. So yan, hindi siya perfect yan, no? Kasi kailangan ko pa tong lihahin. Pero hindi siya tacky, ayan, no? Walang malakit sa loob. Parang merong gas-gas lang doon, pero mawawala yan pagka hindi ko pa kasi ito napapolish. Tsaka hindi pa nalilinis yung loob. So nilagyan ko lang siya ng butas. Tsaka yun sa MMCX. So mga basic na kailangan mo, syempre, UV resin. Lagyan natin ng dye para cool. Para may kulay. Tapos agar. Pero pwede gulaman. Bumili ka ng yung walang flavor na gulaman para walang kulay. Kasi kailangan natin maging transparent. Kasi yung UV resin hindi siya nagko-cure pagka masyadong opaque yung kulay. At saka yung mismong molde mo is hindi na anuhan ng UV. Hindi siya nasisinagan ng araw, ganun. Kailangan transparent. So, mimix lang muna natin to. Ang ano pala dito, pagka magmi-mix kayo, wag mong sosobrahan ng dami ng dye kasi matagal mag-cure. Tsaka minsan hindi nagko-cure ng maayos pag masyadong madaming dye. So, try mo lang, isang patak ganun. Pag okay na. Sobra, nagdalawa. Ayos lang yan. Tapos mix. Yung kulay nito parang amber. Pagka sinobrahan mo din kasi hindi din maganda yung kulay. Parang medyo nasobrahan nga eh. Ayos lang yan. So mix lang natin to. Tapos na tayo sa molde. Kailangan natin ng kahit yung cup ng ganito. Dati gumagamit pa ako ng mas magagandang kape. Pero gumagana na naman to eh. So pwede na yan. So yun, mix na lang yan. Mamaya i-mix ko pa. Lang natin to. Yan. Tapos ilalagay natin yung molde. Inilagyan natin ng clay. Dito sa gitna. Yan. Nilagay natin ng ganyan. Tapos magluluto muna tayo ng agar. So ito na yung natin. Nilagyan ko siya ng tubig, mga isang baso. Lalagay lang natin yung agar. Pwede din gulaman. Gawin nyo lang medyo concentrated. Damihan yung gulaman. Tapos konting tubig. Haluin mo natin, wala pang apoy yan. Hanggang walang magbubuo. Ay naku, nagbubuo pa. Kasi parang magiging gel na siya agad eh.
Parang nagluluto ka lang ng gulaman dito. Pagka kumulo siya, hayaan mo ng konti, tapos tsaka natin ibubuhos. Papakuluan lang natin to. May buo-buo. Hayaan mo na, hindi naman kokopya yan. Tapos yun. Masyadong malakas. Ganyan lang. Hintayin natin makumulo. Tapos yung molde, dapat linisin nyo. Kasi pagka meron dyan kahit isang buhok, pati yun makukopya. So hintayin muna natin kumulo yung tubig. Ayan, kumukulo na siya. Pag kumukulo na, patayin na natin. Ayan lang natin to ng saglit para matanggal yung mga bula-bula. Tsaka natin ibubuhos direkta. So wala na tong yung wax, wala na kasi plastic naman yun eh. Tsaka malinis yung molde na yun eh, kaya. So hintayin lang natin medyo lumamig ng mga ilang segundo, mga 30 seconds siguro, ganun. Makikita mo naman yan, magki-clear. Tapos hahawiin natin yung mga bula-bula, ilalagay natin. So yung unang buhos dito ko muna ilalagay sa kasi madaming bula yung una eh. Okay na yan. Busan natin. Tandaan lang. Gumalaw. May hangin kasi sa loob eh. Naku. Magbula-bula. Iwasan niyo yung magbula-bula. Tumit na ka. Kung ano na lang madampot eh. Tugit na natin habang malamig pa. So ayan. Mukha namang wala siyang. So okay na yan. Hintayin lang natin tumigas. Gagawa na tayo ng molde. So pag natuyo na siya, natuyo tuloy. Pag tumigas na yan, matigas na siya. Saka hindi na siya mainit. Baligtad lang natin. Yan. Tapos cutter. Birang cutter to, sira pa. Dakat lang natin yung sobra. Hindi tulog. May. Yan. So ganyan siya. Tanggalin mo na ibabaw. Tanggalin natin. Hirap tanggalin. Ayan. So check lang ang mold.
mukhang okay naman. Meron tayong isa. Ganun lang yung gagawin doon sa kabila. So pagkatanggal, lilinisin lang natin sila ng cotton bud para lang mawala ibang tubig. Tapos gamit ako na ito yung sa laruan. Lalagay natin sa pang-cure ng resin dito sa ilalim. Dito. Suot lang natin siya. Bira. So ayan siya, ganyan siya. Ikot. Ganyan na natin. Ganun ayaw. Ayan. So maglalagay na tayo ng resin. Pupunuin natin hanggang punong-puno. Pwede na yan. Tapos kailangan natin ng maganda sana silicone pero pwede na to. Lagyan natin ganyan. Yan siya. Lagyan natin. Mga tatlong ganito. So ayan. Kung gaano katagal depende kung gaano ka opaque yung kulay, kung gaano ka transparent. Pagka ganitong transparent, mas mabilis siya mag-cure. Kaya saglit lang to. Try ko mga dalawang yung may timer. Tapos tatanggalin na natin. So pagpatay, kunin lang natin. Kunin naman na ito. So ayan siya. Balik natin yung resin. So yun na yung pinaka shell. Hayaan muna natin to ng mga di natin, pwede na sana nating ilagay doon kaso nakita ko na mas maganda yung pagka hinayaan muna. Proceed tayo dito sa isa. So ito yung isa. Pares lang gagawin mo. Tanggalin lang natin yung sobrang resin.
Tapos parang pangit tong gawa na to. Meron sa taas. Ayan yan. So ito yung isa maganda. Hindi ko lang alam kung sakto yung kapal. Tingnan natin. Ngayon babaliktad na natin siya. So, ganun ulit. Ito. Kukure na natin tayong sagad. Pwede mo i-cure yan. Pag matigas na, pwede na tanggalin. So, kukunin na natin siya. So, yun. Minsan dumidikit ito dito, pero okay lang, madali lang tanggalin. Ayun natin. Ito lang kasi kami nagamit ko, kaya ang hirap eh. Pero matigas na to. Ayan o. So, ayun na siya. Yun yung shell. May dumi pa. Linisin nyo bago nyo i-cure. Ganito ganito ba. So ilalagay na lang yun ulit doon para mag-cure ng mas matagal. Lagay natin ng mga 15 minutes ganon. So yun, gagawa na lang ako ng ulit ng marami. Ganito yung itsura ng pag dumikit. So madali lang yan, kuha ka lang ng cutter, tapos try mo lang siya. Di pa to fully cured, kaya lalay lang, medyo malambot pa siya. Oops, butik na ito tumalsik. Ayun, tapos nga pala, kailangan nyo mag-mask pagka gumagawa kayo nito, kasi nagko-cure na resin, yan masama sa kalusugan. Ito yung mga nagawa ko. Ayan, gumawa din ako ng dalawang kulay. So cure lang natin yan, tapos last step na mamaya. So ito na yung na-cure na shell. Ayan siya. So kailangan natin siyang ilagay sa sodium hydroxide. Ayan. Ano siya, para siyang oil na tubig, parang gano'n. Ilagay lang natin. Tapos mga mga 12 hours or 8 hours, mga gano'n. Kasi anong nangyayari yan, itong labas na to, okay naman siya, hindi siya tacky, pero yung loob, yun yung lagi naging problema ko eh. Magkakaroon siya ng parang smudge sa loob pag in-skip mo to, pero matibay pa rin naman siya. Yun nga lang, madumi siya tingnan, so kailangan natin siyang linisin. So hanggang dito na lang yung video na to. Kung may tanong kayo, ayun, yung part 2 sunod na linggo ko na lang gagawin. Thank you for watching, and don't forget to subscribe. Bye.